minamahal pero bawal. Para sa mga kabit. Sabi natin, ako. Bagagnaw. Para sa mga taong nagmamahal pero hindi pwedeng sabihin or we have the right love at the wrong time. Sakita, oy. Pero anyway, or mga taong nagmahal pero long distance, tapos sa panaginip na lang nila nahawakan, nahakan. Okay, this song is titled Panaginip, and I hope you like it. Sa mga diniganaan, papauli na ulit ito pagluto ng itlog. Okay, DJ play. DJ. Siya po si JD. Siya po ang lihim kong minamahal. Sa taman, sa sayang nadarama, o tibig naman, sa sakit at pangamba. Will you marry me? Ay, kakilo! Ano sa mo? Tayo na ikaw niya sa kakilo. Pakipatay ko yan. Pakipatay ko yan. Hi, JD. Ilang taong ka na? 23 years old? Kailan ang birthday mo? October 22. October! Advance!
Are you single or taken? Sige. Single! Congratulations! Nag-aaral ka pa? Yes. Yes! Good luck! 3-0. Salat lang. Ikaw, di... Anong hanap mo isang babae? Sexy, chubby, or macho? Siksi nga na blue. Sexy, sexy na mga blue. Si Kuya. Charot lang. Siya po ay... Pawis? Ang saan ng piso na yun? Siya po ang isa sa nagpapatibok sa aking puso. Charot! Mahal na kayong lalaki karon guys. Ha? Nasigit pa, lagok pa, lagok. Di naman masakit. Tinood man sa ano. Anyway, baby, thank you so much for coming and sana one day. Sabi mo na harapan. Medyo meron. Oy! Charot! Ang kasarap siguro ang pili ng gano'n, luluhuran ka, no? Dapat nag-video yung ulawan punta. Lobat na kaya? Lobat, hindi na record. Throw na mo, ha? Hindi na record. JB, kung bibigyan ka ng pagkakataon na pakainin ako dito sa Gaisano, anong gusto mong isubo sa akin? Sawan mo! Ato. Naayong ko dito sa Gaisano? Pues, kanag na po kay Hato ga. JB, mukhang may lahi ka. Anong lahi mo? Romania. Romanian, oh! Ibig sabihin pag Romanian? Jumbo, Anton, kaya mo mata. Okay, thank you so much, JD. Later, I'm gonna eat your hot dog. Ayun ang request daw! Kiss daw? Kiss naman ako. Ay, ikaw mag-kiss ako. Okay na? Woo! Pagraposan, 1.5 pagraposan. sa kundi ba? Dili ka? Ha? Dili ka? Okay ka? Ay, wag ka sa likod ba kayo? Ibubot nga na ko ron. Okay, dala ko nag-kiss na ako sa'yo. Dapat ikaw din mag-kiss sa akin. Sabay-sabay ko tayo. 1, 2, 3. Tapos kiss siya sa akin ha. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, Punasan ko lang, tutulog ang manuwa. Piri ay. 1, 2, 3. Isa pa. Woo! Bilang ka nita natin karoon. Okay, go. 1, 2, 3. Shit, bigyan ko dito sa naroon kayo kayuntay pa. Anyway, maraming salamat kay Sana. Thank you so much sa lahat ng mga nag-shopping ngayong araw na ito. Thank you so much for patronizing. Thank you so much sa lahat. Punta, magbalik-balik mo din kasi sa Gaisano, Garantisano, barato kayo. Thank you so much for having me here. Nagkalit salamat, mag-maura to, kaya lumipot pa ako sa buong Gaisano. Kahit ako, din ako ang mag-apply sa janitor.